Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay, just let me be me. So, today's video guys, nandito po tayo ngayon sa Universal Studio dito sa Sentosa. So, nakapangalawang beses ko na to pumunta rito at ngayon nag-ikot-ikot muna ako bago ako pumunta sa aking sinasadya talagang puntahan ko di sa Sea Aquarium. So, naglibot-libot muna ako, take a video para naman sulit ang aking day off. Ayan. So, I love Singapore. So, dito sa Singapore, marami ka pwede puntahan ng mga spot ng mga gandang tourist. So, ayan naman po ang pinakasikat na Universal Global. So, yung maraming tao dyan, mayroong kasi ginawang activity kaya hindi na ako nakipagmarites. So, ayan, balik ulit ako dun sa Global kasi pupunta na tayo sa ating dapat puntahan. Yung sinadya talaga natin dito sa Universal Studios Sentosa. Sa labas, wala pong bayad. Kahit mag-ikot-ikot-ikot ka dyan, take a video, take a picture. So, nandito na po tayo sa Sea Aquarium. Ayan yung site niya dyan. Pwede nyo kabibili ng ticket. So, ang ticket is nasa $41. So, ayan na yung Sea Aquarium. Ito po yung entrance. So, i-scan mo lang dyan yung ticket mo. At then, yan. Bababa ka ng escalator. So, makikita mo na dyan pagbaba mo ang Sea Aquarium. So, makikita mo kung gaano kaganda at kulay asul na dagat. Makikita mo talaga yung iba-ibang isda, yung shark, yung mga maliliit na isda. Ayan kung gaano sila kaganda at pinaka-colorful nila na hindi mo makikita. Ayan o, di ba? So, ayan, ito naman yung second stage naman nila dito. Yung maganda talaga siya, yung ambience niya. Kasi makikita mo rin dito ang iba't iba at pinaka-colorful na mga isda na hindi mo talaga napapansin, di ba? At saka napaka-interesting niya. Kung mahilig ka naman sa mga ganyan, pwede ka magbasa-basa kung ano nakalagay doon. Ako kasi hindi ako mahilig magbasa-basa. So, yung mga stick na mga maliliit. Ayan. Hindi ko naman tawag dito, parang butiti siya, no? Butiti talaga. So, ayan. Yung mga isda, yung parang goldfish ata yun, at saka yung shrimp, ayan. Meron dyan siya pinaka-zoom mirror. Yan yun. Makikita mo yung loob. At saka yan, yung mga isda. Kasi meron po dyan na napakalaking aquarium na malaki na pataas. At saka may makita ka dyan na dugong. Dugong talaga. Tumatago si dugong eh. Ayan o, ito yung pinakamataas na salamin. Nakatayo yan eh. Ayan o, yung shark. Ayan eh. Halo-halo yung mga isda dyan. Oh, cute. Diba? Hinahanap ko yung goldfish. Hindi ko talaga, yung nawawala si Nemo. Charot. Hindi mo makita si Nemo. Ayan si dugong o, nagtatago pagod ata. Kung ikaw ay may balak ka pumunta dito, kailangan mo may kasama. Kasi ako, mag-isa lang ako, nahirapan ako mag-take ng picture. Kasi pag may kasama ka, may taga-picture sa'yo. So, lahat doon, makukunan mo ng picture. Ako, mag-isa lang ako, kaya walay natin picture sa loob masyado. Kaya puro video lang ang nakuha ako dyan. So, ayan yung mga isda dyan. Basta tingnan nyo na lang yung video. So, ipapakita ko sa'yo ang buong aquarium dyan. Yung mga spot lang na napuntahan ko. So, enjoy!
So ito naman yung makikita mo pag nasa train ka. So makikita mo yung ambience at ang ganda ng view ng Singapore talaga. Lahat mo makikita dyan pag nasa MRT ka na galing sa Universal Studio 2 papunta sa Vivo City. So ayan po siya, diba? Ang ganda ng view. Kaya mas gusto ko yung nasa bintana ako pag nasa MRT ako para nakikita ko yung kung gaano kaganda yung papuntang Universal. So andito na po tayo sa Vivo City yan. See you soon paglabas mo ng MRT. So ayan naman po ang mall dito at saka paglabas mo makikita mo dyan yung mga may picnic area dyan. Pwede ka magdala dyan with your friend, boyfriend mo, mag-date kayo, char. So hanggang dito na lang nagtatapos ang ating video at ang ating one day haul of day kasi may curfew tayo at uwi na tayo. So please like and subscribe mga mare.